Welcome to K Catalog, your Taglish Korean compilation. KIIP Level Two Unit Four na tayo. So textbook ito no. We will start with Ohui vocabulary. So sabe, hude chonwaro, chigem So yung ro dito, ito yung ang gamit niya dyan is yung word na with sa English. So sa Tagalog naman, uh, gamit ang, okay. So, gamit ang cellphone. Yude wa, Mol heyo chigum. Now, mol heyo, anong ginagawa mo? So, sa madaling sabi, yung Yude Jonwa ro chigum mol heyo, ano yung magagawa mo? Gamit ang iyong cellphone or handphone. Yan. So, tingnan natin, no? Ito yung mga words na meron tayo. Jonwa rel kolda. So, ibig sabihin, Uh, tumawag, okay? So, gamit ang cellphone, nakakatawag tayo. John Warrell Golda. Okay? Next, John Waril Batta. So, nakaka-receive naman daw tayo ng uh, tawag din. So, yung John Warrell Golda, tayo yung tatawag. John Waril Batta, tayo yung makakatanggap ng tawag. And then, another one, John Warrell Kunta. So, yung Kunta, it means to turn off or uh, wag, wag mo siyang i-receive Or, i-ano mo na, putulin mo na yung tawag. Okay? So, to cut yung gunta. So, sa picture natin ito, ang sense niya is, kapag halimbawa, uh, tapos na yung usapan nyo, then, puputulin mo na, no? So, ikaw na yung bagbababa nung tawag. So, anwarul Then, munjarul boneda. Okay? We can send also yung mga messages. Munja, message, boneda, to send. So, magpadala ng messages. Munjaril batta. And then, we can also receive messages. Next, munjaril chiwuda. So, message chiwuda to erase or delete. So, we can delete messages as well. Yan. So, ito daw yung mga actions na pwede nating magawa using our phone or handphone or cellular phone. Next. Okay. Doon pa rin tayo sa ano, no? Yung ano yung mga pwede mong gawin using your phone. So, janwaril bakuda. Bakuda means to change. Okay, so pag nagpalit ka ng phone, yan, pwede mo siyang i ano no, ipakita sa kausap mo. Katulad dito, oh, tingnan mo yung phone ko bago. ayo nga bago nga. So, chon warul Next, kukche chon warul hada. So, kukche chon wa it means international call. Okay? So, yung mga ano no, roaming, Ro international call. So, pag nasa ibang bansa ka, then tatawag ka sa Pilipinas or halimbawa na sa Pilipinas ka tatawag ka sa ibang bansa then kukche chon hada next yong sang tong hada yong sang video call yan so now sabe yoro so, bunen chon jaju heyo how about you do you often use your phone Yagi so, hebu discuss. So, meron tayong mga example questions dito. Sabi nung una, Nugu wege munja jaju boneyo, nugu kanino para ege, para kanino or to whom, 자주, madalas, boneyo, to send. So, kanino, para kanino ka madalas, nagse-send ng message, munja message. So, dito, nugu wa, so yung wa dito is with. So, ibig sabihin, yung kasama mo, sino yung kasama mo na gumawa ng action na yon? So, nuguwa, with whom? So, kanina dito, to whom? Dito naman, with whom? So, yung sang tong warol heyo yung sang tong wa, video call. So, kanino ka daw, or sino daw ang kasama mong madalas mag video call? Ayan, madalas mag video call. Tapos, yung last is, guk tse tong warol heyo So, madalas ka daw bang nag-international call or nag-roaming? So, sagutin natin. Dito, yung unang question yung sinagot niya, no? Yan. So, sabi niya, question number one, Do wege monjaril jajo boneyo? Sagot niya, Jo nun ching guwege monjaril jajo So, pansinin niya yung format ng sentence. Nugu wege yung question, kaya yung sagot niya, Ege den chingu ege. Okay? So, ako naman, for example, sa kaibigan or sa husband ko, ako madalas mag-message. So, sasagutin ko siya. Jo-nun. Gayahin ko lang yan. Jo-nun. Tapos si Chingu, gagawin kong nampyon. nampyone Tapos, ito na. Munjaril Jaju-boneyo. -jajo yan. So, sagutin natin yung pangalawa. So, Nugu-wa. Yung Sangtongwaril Jaju-heyo. So, ako, Uh, madalas ako mag-video call with my family. So, sabihin ko dyan. So, yung question is nuguwa. So, yung answer ko is, yung noun ko, yung ka mga kausap ko, so, kajok. Kajok is family. Kajok kwa. Okay? So, again, may batchim yung kajok, kaya gwa yung dinikit ko. So, just remember yung wa or gwa na grammar natin. yan So, kajok kwa yong sang tong huarel cha ja ju yan so pwede ko nang idugtong to yan tas gagawin ko lang siyang period okay tapos yung pangatlo so answerable siya by yes or no okay hindi naman specific yung tanong niya kumbaga tumatawag nag international call ka ba madalas ka bang nag international call Pwedeng yes or no na lang yan, no? So, ako, hindi talaga ako nag international call or nagro-roaming. So, ang sagot ko dito is, uh, anio 저는 국제 전화를 so didikit ko yan dito tapos anhaeyo. Okay kasi hindi talaga. So yung question is madalas daw ba? Eh ako hindi nga hindi nga eh. So hindi din madalas. So halimbawa naman ang because of your work. Yan kailangan mong gumawa ng international call. So pwede mong sabihin na ne. Ne. 저는 국제 전화를 자주 해요. 'Yan. So as is pwede mo siyang isulat no ito. Gagawin mo lang siyang uh, period 'yan statement. Or if gusto mong specific, so let's say for example sa isang sa loob ng isang buwan, uh, dalawang beses or tatlong beses kang nag international call dahil sa work. So pwede mong sabihin na ne John, tapos uh, dito natin isulat no. Another answer. Ne John, tapos, yung ano, yung time frame. So, for example, sa loob ng isang buwan, tatlong beses. Paano mo sasabihin yon? Handal. So, han is one. Tapos, dal is yung buwan. Handare. So, sa loob ng isang buwan. Tapos, ilang beses kunwari. Sabi natin tatlong beses. So, yung tatlo is se. Tapos, yung beses is bon. Se bon. Okay. Se bon. Ayusin natin yung ano, spelling se bo ay eh, didikit sebon ayan sebon handare sebon or ah uh, pwedeng pagbaligtad rin natin ne chonun kukche chonhwa rul handare sebon heyo so kahit magkabaligtad or hindi okay lang din yon So, dahil sinulat ko na ganito na yung gagamitin natin. Ne, jonun, handare, sebon, gukce, handare, sebon, gukce, jonwa, ril, heyo. Yan. So, naging specific ka kung gaano kadalas. Okay? So, pwedeng simple lang. Ne, jonun, gokje, jonwa, ril, jajo, heyo. Or, gusto mo specific. Ne, jonun, heyo. Kunwari, tatlong beses sa isang buwan, handare, sebon, kukcha, chonwa, ril, heyo. Yan. So, punta na tayo sa grammar natin. Para naman sa grammar natin for level 2, unit 4, we have dongsa. Again, that's verb plus ulsu-ita or ulsu-opta. So, kailan ginagamit itong grammar na to? 어떤 상황이나 일이 가능하거나 어떤 일을 할수 있는 능력이 있음을 나타낼 때 사용해요. So 나타낼 때 사용해요 again used to express. Okay? So ano yung i-express mo? Yan. so sabi dito sa unang ano no part 어떤 상황이나 일이 가능하거나 so kapag meron daw isang situation or pagkakatoon, kung saan iral hal nun ng yogi isim. So kung saan meron kang kakayahang magawa yung isang bagay na yon or kung ano man yung pinag-uusapan nyo dun sa sitwasyon na yon Okay, so, sa madaling sabi, uh, meron tayo sa English na yung can at saka can't, ba diba? Okay, so, kapag kaya mong gawin yung bagay na yon or yung action na yon we add can, ba diba? So, I can swim. Pag sinabi mo namang, I can't swim, hindi mo kayang mag-swimming. So, ito yung katumbas niya na grammar sa English. Okay? So, tingnan natin. So, example, sabi niya, Timjangnim, jigam tongwa al suisoyo? So, yung timjangnim is team leader. So, malamang, ito yung team leader niya. Mm, sabi niya, tongwa al suisoyo? Can I talk to you this time? Jigam, now? Or this time, tongwa al su iso. Ibig sabihin, over the phone. If kaya bang makipag-usap. Okay? So, su iso yo. So, can. Okay? Al su iso yo, can. Tapos yung tongwa, tongwa is talk, to talk. Okay? So, talk over the phone. Okay? Can I talk to you this time? Sabi niya. Tapos, sagot nung timjang nim. Ne, kwensya na Oo, oh, okay lang. So, yun yung... Uh, isang example. So, from the word tongwa -ha hada. Tongwa -ha hada. Which means to talk over the phone nga, no? Or makipag-usap sa telepono. So, remove yung da. Tapos, dinagdagan siya ng real. Tapos, suita. Okay, so dito sa sentence na to, naka-present tense siya. So, halsu isoyo. Okay, so ang ibig sabihin niyan is can talk. Yan. So, pwede bang makakausap ka? So, so, tingnan natin yung ano, pangalawang example. Sabi niga, Ga, Kogi jo, I, uh, ulit, Kogi, ijo min sento jo. So, Kogi there, ijo min sento, so, ijo min is immigration. Okay, immigration, tapos sento is center, so, yung jo dito is, ah uh, grammar siya. Isang grammar din yan. Hindi pa natin siya discuss But, ginagamit mo siya when confirming yung sa ano mo, yung sinasabi, yung gusto mong i-confirm. So, pag nagtatanong ka and you're confirming something, yan. So, sa niya, gogi ijo min sento jo. So, sa Tagalog, a uh, immigration center po, tama. Yan, yan yung ano niya, question niya. Tapos, 주말에 상담을 받을 수 있어요. So, unahin natin to. 받을 수 있어요. So, il 있어요. ibig sabihin can. So, ano yung action natin or verb? Bata. Okay. Yung bat dito from the word bata which means to receive. Hmm? So, bat. May ano siya? Batchim siya. Kaya, 을수 isoyo yung dinagdag. So, tingnan natin. Ang sabi niya, jumare do. So even on weekend. So jumal, weekend. Tapos yung do dito, again hindi pa natin 'to naaral yung grammar na 'to, pero bigyan ko na kayo ng idea, ibig sabihin niyan is yung even, do. 'Yan, kahit na. 'Yan. So Ju sangdam 상담을 받을 수 있어요. Sangdam it means consultation. Okay? So, ibig sabihin, nagtumatanggap din, daw ba sila ng consultation kahit na weekends? So, yun yung question niya. Tapos, yung sagot, Ne, damal ba del suy soyo? Yes. So, we can receive consultation. Yan. So, pwede daw. Next one. Ne rin iri iso so hangugo sento e galsu opsoyo? So, this time, no, negative siya opsoyo. So, ibig sabihin, can't. Okay. So, ano daw yung hindi kaya? So, gal, su, op, soyo. From the word gada. Okay. Gada means to go. So, ibig sabihin, gal, su, opsoyo can't go. Okay. So, neirin, iri, so, so, iri, so, so, meron akong gagawin. Yan. Or may schedule ako. So, bukas, meron akong gagawin. Kaya naman, hanggo ko, sento, eh. Korean Language Center, Kalsu ka, opso, ah, Hindi ako makakapunta or I can't go to the Korean Language Center. Next, Jonan hanguk umsigil mandil suwis soyo. Sabi niya, ako hanguk umsi Korean food mandil suwis soyo. So suwis soyo can. So mandil from the word mandil which means to make. So I can make. Yan, I can make Korean food. So mandil da remove da. Tapos ang batchim niya is real. So ang nangyari dahil real na yung batchim niya, hindi na dinagdagan pa ng ul or another real. So as is na lang si mandel. Tapos su is soyo. So if halimbawa hindi niya kayang gumawa ng Korean food, then you can just change this to opsoyo. soyo. Mandel su opsoyo. Can't make. Yan. So madali lang, no? Ito, yung rule. So kapag may batchim, yung ating ano, verb, going to add ulsu itta. So ulsu itta can pag ulsu opta pag ito ay naging opta ibig sabihin can't. Okay? Can't. Ulsu opta can't. Pag may batchim ulsu itta or ulsu opta. Pag walang batchim then real su itta pag can. Tapos pag can't, real su opta. Okay? Yan. So, dito, tingnan natin, mokta. Remove da may giyok ba, Kaya, naging mogul su isoyo. Can eat. So, kapag hindi naman kayang kainin, mogul su opsoyo. So, papalitan mo lang si is-so-yo ng opsoyo. Yan. Next, bata. Remove da. May batim na digot. Kaya, badil su isoyo. Can receive. So, pag can't receive, badil su opsoyo. Next, gada. Remove da. Walang batim, Kaya, real su isoyo yung dinagdag. So, gal su isoyo. Gal su isoyo means can go. So, kapag can't go, gal su opsoyo. Yan. Next one. Mandil su isoyo. Is so, dito, mandil da. Again, yung ano, may star. So, ibig sabihin, special. Dahil real yung batchim you just have to add su isoyo is for can. And then, for can't er, naman, su of soyo. Okay? So, dito, mandil isoy is can make. Pag can't make, mandil su of soy. Ayan. So, madali lang, no? So, sige, dagdagan pa natin ng konte yung ating example. Again, verb siya, no? Sa verb mo siya dinudugtong. Isip pa tayo ng ibang verb. Beuda. So, beuda to learn. Okay? So, pag gusto mong, ay, pag kaya mong matutunan, kung ano man yung gusto mong matutunan, beul su, Oops, ah, beul su is Beul su is sa'yo. Okay? Kasi, wala siyang batchim dito after mo remove yung da kaya real so isoyo yung dinagdag natin. Kung hindi mo naman kayang matutunan, then beul so opsoyo. Ayan. Another one. Mm, kunyari, ano uh, antok ka na pero hindi ka makatulog. So jada. Okay, jada to sleep. So hindi ka makatulog, Jal. Su-op-so-yo. Yan. So, ano pa? Ah, uh, yung may ano naman, batchim Dakta. Sabihin natin, dakta, it means hugasan, okay? Or punasan. So, sa, halimbawa, an, hindi mo kayang punasan siguro kasi mataas. Okay, may pinapapunasan sa eh, hindi mo mapunasan kasi mataas. Then you can say da ke su op -so Yan. So again, da may batchim siya, kaya ul su yung sinulat natin, ul. Tapos dahil nga hindi mo mapupunasan kunwari, da ke su op -so Okay, so yan yung ating grammar na dongsa or verb plus ulsu ita, ulsu opta. Simply can or can't. So, dito ang sabi, muwa sulhal soyo. Ano daw yung kaya mong gawin? What can you do? Or the things that you can do. Tapos, dito naman, buwa sulhal soyo. Ano naman daw yung mga hindi mo kayang gawin? Things that you can't do. Okay, So, dito, ken. Sabi, yagi hebo Discuss. So, we have yung table natin dito. So, we have si Iring at saka si Ramin. And then, may mga example dito na situation. So, sa example natin, hangugoro munjarul boneda. So, uh, magsasend daw ng message using Korean language. So, si Iring, circle, si Ramin, X. So, yung question is ganito yung format. So, si Iring e Shi muna yung tinanong. Iring e Shi, hanggu guro mo njarel So, Iring, e Miss Iring, e can you send a message in Korean language? Yan. Kaya mo bang mag ng mensahe, magpadala ng mensahe gamit ang Korean language? Okay. So, tingnan natin yung format ng sentence. Hanggu guro Boneda So, yung noun, may noun tayo dito, monja, message, tapos dinagdagan siya ng l or ul. And then, yung pinaka-verb natin is boneda. Okay. So, si boneda, vo si boneda, dito natin siya transform So, tinransform siya, ginawang bonel su isoyo. Okay, nagdagdag ng real. So, naging bonel su isoyo. Yan. Tapos, dahil naka-circle yung sagot ni Earring, ibig sabihin, kaya niya. So, ang sagot niya is, ne, hanggugoro mo dyarul bonel su isoyo. Is so, pag si ramen yung tinanong, papalitan lang natin to ng Ramin shi. So, Ramin shi. Hanggugoro mo dyarul bonel su isoyo. Is so, X yung sagot niya. Kaya, ang sagot niya is, aniyo. Yan. Tapos, hanggugoro mo dyarul bonel su. Tapos, ito mapapalitan ng opsoyo. yo. Okay. So, dito magiging bonel swap soil. Ayan. Bonel swap soil. Okay. So, ito yung kay Ramin, no? Ano yung... Bonel soap soyo. Hanggu guro monjaril Yan. Tapos, yung ano naman, number one na situation, ano yung sabi dyan? Kisuk sa eso, yori hada. So, ang question natin will be, Kisuk sa eso, yori hal su Ayan. So, walang batchim yung yori hada. Kaya, real, tapos, su iso yung magiging question natin. So, Iring si Kisuk sa eso, yori hal su yo. Sagot ni Miss Iring. Ne. Ne. Kisuksa e so yori halsu iso yo. Ayan. Sulat natin dito, no? Yori halsu iso yo. Tapos, si Ramin, hindi daw niya kaya. So, Ramin si... Kisuksa e so yori halsu iso yo. Ang sagot niya is, again, Ani yo. e so yori halsu opso yo. Okay? Yori... Halso opsoyo. Yan. So, sana nasusundan nyo, no? Number two. Jigam janwaral bata. So, now. Janwaral bata. To receive a call. So, magiging badal so isoyo. So, dinagdagan natin ng il so isoyo. Kasi may batchim na diget Okay? So, in question, eating she, jigum, John Warrell Su, Swiss So, si Iring, hindi daw niya kayang ma-receive. So, baka busy siya. So, ang sagot niya is, Aniyo, jigum, John Warrell Badel Su, of Yan. Badel Su, of Si Ramin, kaya niyang sagutin daw. So, available siya this time. Kaya sabi-sabi, ang sagot ni Ramin is, 네, 지금 전화를 받을 수 있어요. 'Yan. Okay. So yung format ng verb na lang yung sinusulat ko pero pag sasagot kayo, yung question is uh, susundan niyo lang. So 지금 전화를 받을 수 있어요. So yung sagot is 지금 전화를 tapos yung pinaka transformation ng verb 받을 수 있어요. Next, number 3. Hangugum sigil mandel da. Okay, so gagawa ng Korean food. Ito ay magiging mandel su isoyo. Is so since yung batchim niya is real, so wala na tayong dadagdag na ul or real, we just add su isoyo. Is okay? Tapos ang sagot ni Iring, circle. Si Ramin din, circle. So si Iring muna yung tatanungin. Iring si Hangugum sigil mandel su Sagot ni Iring, 네, 한국 음식을 만들 수 있어요. 자, 다 same with 라민, 씨, 한국 음식을 만들 수 있어요? 네, 한국 음식을 만들 수 있어요. 야, 소아겐, 가파가수 있다. 수 없. Okay. So dito, baba tayo. Sabi, "Euroboneun mo, hal su soyo How about you? What are the things that you can do? Ano 'yung mga kaya mong gawin? And the things that you cannot do. 'Yung mga hindi mo kaya. So dito sa tatlong 'to, sila ay mga noun. Okay? Huwag tayong malilito ha. Noun 'tong mga 'to, m'yong sa hindi sila verb. Kasi 'di ba pag verb, action word eh 'yung undong, undong is exercise exercise in terms na yung pangalan ng action ay nung action yung pangalan ng subject na yon is undong so myong sa siya ganun din yung yori yori is lut pagluluto yan yung yung hindi siya yung action pa tapos we go go korean language ay korean language foreign language ayan okay So, ang nangyari, so parang ito yan, dito sa ano natin, mga sentence natin dito. Hangugoro... Hangugoro... Munja. So, ito yung noun natin. Munja. Dito naman... Yori. Ay, yorihada. Pero yung dito, yori yorihada, nakaano na siya, verb na siya agad, no? So, dito, gagawin natin, dudugtungan lang natin ng il or ril yung mga noun natin para madugtungan natin ng verb. Okay? So, yori... So, pwedeng yori rul hada. Okay, so we have to add ul or rul ulit. Plus, yung pinaka-action na pwedeng gawin with yori. And then, we go same, ul or rul. So, dito, sabi ni Jason John, nun suyong, hal suwi soyo. So, ginamit niya is suyong, which is swimming ta so, ang ginawa niya, dinagdagan niya ng ul since may batchim na iyong. So, suyong Tapos, yung pinaka-action niya is hada. Okay, so, naging hal su isoyo. Sabi niya, ako kaya kong magswimming swimming I can swim. Tapos, yung isa naman, sabi niya, jonan jajong gorol tal su wapsoyo. So, yung noun niya is yung jajonggo, bike. Tapos, dinagdagan niya ng rule since wala namang batchim yung jajonggo. Tapos, yung pinaka-action niya is tada, which means to ride. Okay, so dahil hindi daw niya kayang sumakay ng bike, su yung ginawa niya or ginamit niya. So, ja jung gorul tal su Ako hindi ko kayang sumakay ng bike. I cannot ride a bike, yun sabi niya. So, gamitin natin tong undong. So, pag kayang mag-exercise, sabi natin, jo nun undong hal su isoyo. So, dito naman pag yori, yori hal suwi soyo. Or, gusto natin na ano, direct na action na agad, yung yori, gagawin natin yori hada. Kaya, yori hal suwi soyo. Okay, so pag yung yori hada, yori hada, since may hada na siyang kadikit, hindi mo na kailangang lagyan ng il or rule yung Yori dito, kasi one word na yan. Yori hada. Ito talaga is verb. Pero yung yori, noun lang yan. Okay, next, we Google. So, foreign language. We Google, re, sabi natin, ano, uh, nag-aaral tayo ng foreign language. So, gongbu bu, hada. gongbu bu, hal su isoyo. Hal su isoyo. Ayan. So, we Google, re, hal su isoyo. So, yung verb na dinikit natin is ito. gongbu bu, hada. Okay. And that's it! If you find this video helpful, please hit the like, share, and subscribe button. So I still hope to see you in the upcoming videos, and again, thanks for watching!